Good evening po sa inyo lahat. Ako nga po pala si Kuya Henry GT Vlog. Kagagaling lang po namin o darating lang po namin sa bahay. Mag-alas 12 na po ng gabi. Kumbaga niras po namin talaga yung tindahan. Hindi lang kasi opening na po siya bukas. Kumbaga 18 na po siya bukas. Gusto lang po namin talaga laging may 8 sa dulo o 8 po yung bubuksan namin business para daw po swerte, sabi daw po ng mga inchik. Kasi 8 nga daw po dire-diretso. Kalaki po nitong video ko na to yung dati po naming RESTO CARENDERYA. Mapapanood nyo po yung istorya kung paano po kami nawala dun sa RESTO CARENDERYA, kung paano po kami pinaalis o yung nakakalungkot namin pag alis dun sa RESTO CARENDERYA naming hawak. Kaya magsisimula po ako muli sa maliit. Sana po magtuloy-tuloy. Sana lumago po uli yung hawak kong negosyo, yung bagong business. Kaya salamat po sa mga sumuporta po sa akin dito. Shout out po pala kay Zay Wonderful World 2, kay Eloy TV Official. Ayan, thank you very much po. Kaya sa team ko, Team Loyal, kay Ma'am Ramudra, kay Sir Libreto TV, sobrang thank you po sa mga tulong nyo po sa akin, sa payo nyo, sa suporta nyo. Salamat po, sir. Suportahan po natin yan si sir, napakabait po niyan. Kay Sir Lucky Renzel, ayan, kapare ko yan. Lucky Renzel Kenel, ayan, sa lahat po ng dog lover, suportahan po natin si pare ko. Marami po kayong matututunan sa vlog po niya. Tungkol po yan sa mga aso, sa lahat po ng klase ng aso. Yung maliliit lang po. At especially po talaga kay Ma'am Northern Delight, sobrang thank you po. Thank you very much po. Thank you for always support me. Thank you for always watching my video. Thank you very much po. God bless po sa inyong lahat. God bless po sa atin. Good morning guys. Open na kami ngayon. Ayan. Prepare na po kami ng mga paninda. Meron po kami kakneneng. Ayan. Meron po kaming beef pares. Tapos prepare na po ako ng pambalot ng, ayan guys, meron kaming fried siomay, tapos dalawang klaseng siopaw. Meron no kaming siopaw na 3.20 murang-mura 3.10 tapos 25 yung malaki. Tapos still naman pa po ng magagandang tindera. Rosa, ipakihawi mo naman yung ano mo, yung buhok mo, kalas isa dako ka. Dali. Tago-tago dito. Tagun-tago, hindi makakita yung kagandahan. O, ang aking tindera, ang aking pamangkin na napakaganda. Okay na po kami, kaya let's eat na po. Ayan. Masok. Murang-mura lang, abot kayang merienda. Ano natin, mga short, ayan. Ayan na, 40 na lang po yan, 40. Murang-mura na po yan. Ayan guys, pinagkakaguluhan ng ating mga short. Ayan. Sarap magluto. Ganun talaga.
customer ko, mga tropa fish. Okay, thank you. Thank you. Ayan guys, yung matagal po namin pinaganda. Ito na po yung itsura kasi po simula po ng ECQ. Nagbabayad po kami hanggang November. Willing naman po kaming umalis guys. Kaso napakalaki ng lugi ho namin, 25,000 a month. Pinapalis po kami ng pagkatapos ng ECQ. O pagkatapos nitong hanggang November, pinagbayad do kami ng pinagbayad. Hanggang sa umaasa po kami na makapagtinda ng 2001. Ito, pinaalis po kami. Kaya ngayon, ito na itsura niya kasi hindi po kami makapagtinda. Gawa ko na naghaharap po kami sa barangay. Kaya sana mapayuhan nyo kami kung ano po gagawin ho namin sa ginawa po sa amin ngayong panahon ng ECQ, ngayon ng panahon ng pandemic ng pagpapaalis ho sa amin. Sana mapayuhan nyo kami kung ano po yung dapat o karapat dapat na gawin namin. And guys, tapos nabulukan ho kami ng 2 freezer kasi pinatay po yung ilaw. Dati yung napakasigla nitong kainan. Eto na po ngayon, almost 4 years po namin hinawakan po itong kainan na to. Talagang plain na plain po siya, pinaganda lang. Tapos po ngayon okay lang ho sa amin paalisin ho kami, pero nung nagdaan ng ECQ parang napakasakit to sa amin kasi ang binayad doon namin almost 140,000. Tapos nabulukan mo kami ng 20,000. Paano po kaming babangon pa kung ganito po yung ginawa sa amin? Sana matulungan niyo po kami, mapayuhan niyo kami kung ano po yung karapat dapat namin gawin. Salamat po. Sa mga hindi ko po na-shoutout, sa lahat po ng tumulong ho sa akin talaga, sa lahat po ng sumusuporta po. Thank you po sa inyong lahat. Hindi ko po kayo maisa-isa kasi sobrang dami po talaga. Kaya sobrang thank you na lang po sa mga pamangkin ko, sa pamilya ko. Thank you very much po sa inyong lahat.